mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Iniwan niya ako at pinagpalit sa may visa. Hi DJ Rocky. Nakikinig lang ako ng programa mo. At hindi ko akalain na darating yung oras na ako mismo ang magpapadala ng sulat sa iyo. Siguro, eto na ang paraan ko para kahit papano ay mabawasan ang bigat na nararamdaman ko. Itago mo na lang ako sa pangalang Bianca. At ito ang aking secret file. Year 2010. Umattend ako ng reunion namin ng high school. After ng reunion namin, sabi ko sa isa kong kaibigan ay magkita kami dahil maagang natapos ang reunion namin. Balak ko sana magpalipas ng gabi sa kanila dahil bawal na ako umuwi ng gabi sa bahay. Ang rule ng parents ko, kung magpapagabi ako, sa umaga na ako umuwi. Kesa abutin ako ng gabi sa daanan. Para hindi na rin delikado. Kaya pinuntahan ko yung kaibigan ko. Kaso, ang sabi niya sa akin, "Naku Bianca, pasensya na, hindi pwede sa bahay. Manganganak na yung asawa ko eh. Babantayan ko siya sa ospital." At dahil doon, aksidente kong nakilala si Aldrin. Kapatid ng kaibigan niya. Pinakilala ako at hinabilan ako ng kaibigan ko kay Aldrin. Siya na raw ang bahala muna sa akin. Naiwan kaming dalawa ni Aldrin at umalis na yung classmate ko. Medyo namumukaan ko si Aldrin dahil nakikita ko siya sa isang fast food. Sabi ko sa kanya, ikaw yung nag-work sa fast food, di ba? Nakikita na kita roon. Sagot niya sa akin, oo, ako nga yun. Doon ako nagtatrabaho. Pagkatapos noon ay nadugtungan pa ng kwentuhan ang usapan namin. Naalaman ko na batchmate ko pala siya nung elementary. Hanggang sa nag-offer si Aldrin na sa bahay muna nila magpalipas ng gabi para kinabukasan na ako uuwi sa amin. Pumayag naman ako. After that night, kinabukasan, ay umuwi na ako. Nagkaroon pa rin kami ng communication ni Aldrin. Kinuha niya yung number ko habang tulog ako. Ang ginawa niya, tinext niya yung number niya gamit ang cellphone ko. Kaya doon niya nalaman ang number ko.
Natawa pa nga ako kung paano niya ginalaw yung cellphone ko. Pwede naman siyang magtanong sa akin. Anyway, dahil doon, nagsimula ang lahat. Si Aldrin ay isang poging lalaki. Masasabi kong masipag siya. Independent, matangkad, masipag, pogi. Ano pa nga ba? Malakas ang dating. Nalaman kong namatay na maaga ang mga magulang niya. Noon, bata pa siya. Kaya natuto siyang huwag umasa sa iba, kundi sa sarili niya. Although may mga kapatid siya, pero medyo malayo ang loob niya rito. Kasi nga, nagbibisyo eh. Kaya ang inaasahan lang niya ay ang sarili niya. At dahil doon napahanga ako lalo sa kanya. Nagpatuloy ang communication namin ni Aldrin. Madalas na rin kaming lumalabas dalawa. Hanggang sa nagtanong na siya kung pwede raw bang manligaw. Sumagot naman ako ng why not. Single naman ako eh. Nagkakamabutihan na rin naman na kami. At nagkakasundo sa mga bagay, kaya sinagot ko siya. Okay naman ang relasyon namin for the past year. Pero nung magdadalawang taon na kami, bigla na lang siyang nagbago. Dumating yung time na bigla na lang gusto niyang mapag-isa. Hindi na niya ako masyadong niyayaya lumabas. Mas pinipili na rin niya na mag-isa kaysa makasama ako. Madalas na rin kaming nag-aaway at nagkakasakitan. Tinanong ko siya kung anong dahilan. At ang sabi niya, wala. Pagod lang ako sa trabaho. Ang dating Aldrin na nakilala ko, yung masayang kausap, yung masayang kasama, nagbago na. Wala na. Yung relasyon na suportahan sa lahat ng bagay, wala na. Hanggang sa napapansin ko sa aming dalawa na ang nagpapabuhay na lang sa relasyon namin ay sex. Kung walang sex, DJ Rocky, wala nang kwenta ang relasyon namin. Doon na lang ako nakakaramdam ng excitement sa kanya. Kahit alam kong ayaw na niya sa akin. Kahit alam kong hindi na niya ako mahal. Lumipas pa ang panahon. Nag-decide si Aldrin na pumasok ulit ng kolehiyo. Sinuportahan ko siya sa gusto niya. Pero habang tumatagal, ay mas lalo kaming nawawalan ng oras sa isa't isa. Pansin ko rin na halos ako na lang ang nag-e-effort sa aming dalawa. That time, nagkaroon na rin ako ng trabaho after 3 months ng pahinga after college. Kaya mas lalong wala na kaming time sa isa't isa. Kung magkikita man kami, yun ay dahil sa sex. Ni hindi nga kami nagkukumustahan kung ano na ang nangyari sa amin maghapon. After sex, umuwi na ako sa bahay na parang walang nangyari. Hanggang sa isang araw, nalaman ko na may gusto na pala siya sa katrabaho niya. Niloko ako ni Aldrin. Or should I say, that time, niloloko niya ako. Ang sabi niya sa akin, gumagawa na raw siya ng paraan para iwanan niya ako. Bukod pa ron, sinisiraan niya ako sa mga kamag-anak niya. Pati sa mga katrabaho niya. Nagsasabi siya ng mga bagay
na ikasisira ako sa mga taong malalapit sa kanya. At doon ko napatunayan na ayaw na talaga niya sa akin. Pinilit kong isalba ang relasyon namin dahil mahal na mahal ko siya. Ilang beses ko siyang hinabol. Lahat ng katangahan ginawa ko para lang balikan niya ako. Pero kahit anong pagmamakaawa ko, kahit anong pag-e-effort ko, ay hindi na niya ako binalikan. At nang maramdaman ko sa sarili ko na wala na talagang pag-asa, binlock ko na siya. Pati mga kamag-anak at mga katrabaho niya, binlock ko na rin. Para matulungan ang sarili ko. Para hindi ko na siya makita. At para makalimutan ko na siya ng tuluyan. Nagpatuloy ako sa buhay. Kahit mahirap. Kahit masakit. Kailangang ituloy ang buhay. Then 6 years after, biglang may tumawag sa cellphone. Number ko. Then, maya-maya pa, ay nag-ring ang cellphone ko. Hudyat na merong text message. Sunod-sunod na yung ring ng cellphone ko. Tumatawag, pero hindi ko sinasagot. Ang taong tumatawag? Ang taong nagte-text? Si Aldrin. Nabasa ko yung text message. Ang sabi niya ron, sagutin ko raw. Siya raw yun. Niyayaya niya ako magkita kami. That time, asensado na siya. May kotse na siya. Maganda at may maayos na siyang trabaho. Isa na siyang medical representative or medrep. Habang ako naman ay nagtatrabaho as an HR officer sa isang government office. Hindi ko sinagot yung message niya at hindi ko rin sinagot yung mga tawag niya. Pero lagi pa rin niya akong kinukulit na magkita kami, na mag-usap kami. Galit pa rin ako sa kanya. Kaya, kiber lang. Then few days later, makulit pa rin si Aldrin. Hindi ko rin alam sa sarili ko kung bakit hindi ko binlock yung number niya. Pero that time, merong nagpalaki ng mga mata ko. Ang sabi ni Aldrin sa message ay nasa labas daw siya ng bahay. Hindi raw siya aalis hanggat hindi ako lumalabas. So lumabas ako. Then nakita ko, may sasakyan sa labas ng bahay. Kinatok ko yung kotse. At nagulat si Aldrin nang makita ako. Totoo ba? Tanong niya sa akin. Hindi siya makapaniwala na lumabas ako ng bahay at kinausap siya. At doon ko na tinanong sa kanya kung anong kailangan mo sa akin. Then ang sagot niya, wala. Then nag-smile siya. Nakatingin lang siya sa akin na parang nahihiya.
but at the same time nanunuyo. Nung makita ko si Aldrin, aminado ako. Gumwapo siya lalo. Ang ganda ng katawan niya. Hindi na siya payat, tulad ng dati. At asensado na ang itsura niya. Kumpara noon. Kumpara nung huli ko siyang nakita. That time parang gusto ko siyang yakapin at parang gusto ko siyang halikan. At yung amoy niya, parang hinihila ako palapit sa kanya. Kinakabahan ako. At mukha rin namang kinakabahan siya. Then nagkumustahan na kami. Tinanong ko siya kung may girlfriend siya at ang sagot niya sa akin, wala. At ayun na nga, DJ Rocky. Bigla na lang akong hinila ni Aldrin palapit sa kanya. At hinalikan niya ako ng matindi. Sumunod naman na ginawa ko, nilasap ko yung halik niya. Ang bilis ng pangyayari. At aminado akong nag-enjoy ako ron. Ang sarap sa pakiramdam. Na hindi ko namamalayan ang sarili ko na ginagawa na uli yung mga bagay na dati naming ginagawa noong kami pa. Then naulit ang pagkikita namin ni Aldrin. After work, every Friday at weekend. Basta hindi kami busy, nagkikita kami at may nangyayari sa amin. Nakakailan kami kapag nagkikita kami. At ang sarap sa pakiramdam pagkasama ko siya at ginagawa namin yung bagay na yun. Ni hindi nga namin na pag-uusapan kung itutuloy ba namin ang relasyon namin o hindi. Basta ang alam ko lang, unti-unti nang nahuhulog ang damdamin ko ulit para kay Aldrin. Gusto ko na siyang laging nakikita. Gusto ko nang lagi siyang nakakasama. Hinahanap-hanap ko siya gabi-gabi. Until one day, may nagpanginig ng kalamnan ko. Hindi na lang siya nagparamdam. Hindi na lang siya nagparamdam. Naisip ko na baka umalis siya ng bansa. O baka naging busy lang sa trabaho. Dahil minsan yun naman talaga ang dahilan kung bakit hindi kami nakakapagkita. At dahil medrep siya, sanay na akong umaalis siya at nawawala ng ilang araw. Then few months after, nagtanong ang pamangkin ko sa akin about kay Aldrin. Tinatanong niya ako kung ano raw ang ginagawa ni Aldrin sa US. At kung engaged na raw ba si Aldrin. Nagulat ako. Bakit may mga ganong klaseng tanungan? Sabi ko sa isip ko. Then tuloy-tuloy lang ang pamangkin ko sa pagtatanong. Taga dun raw ba yung babaeng pakakasalan ni Aldrin? Then sabi ko, hindi ko alam. Simula nung nag-break kami, wala na akong alam sa kanya. Nanginig ang buong kalamnan ko, DJ Rocky. Wala akong kaalam-alam. Dali-dali ako nagbukas ng FB at in-unblock ko si Aldrin para makita ko kung totoo ang sinasabi ng pamangkin ko. At bumungad na nga sa akin ang picture ni Aldrin sa US na kasama ang babaeng sinasabing fiancé daw niya. Gusto kong sumabog sa nakita ko. Nanginginig ang buong kalamnan ko
Sa sobrang lungkot at galit na nararamdaman ko, DJ Rocky, nagtatanong-tanong ako sa common friend namin tungkol kay Aldrin at dun sa babae. So ang sagot, high school schoolmate daw ni Aldrin yung babae na nakabase sa US, yung family. Simula nung nalaman ko, ay tumigil na akong mag-chat at mag-text kay Aldrin. Hinayaan ko na siya kahit wala siyang paliwanag sa akin. Then the next year, nagparamdam ulit si Aldrin. Tumatawag pero hindi ko sinasagot. Ang ginawa ko, nag-text ako sa kanya. At ang sabi ko, congrats, engaged ka na pala. Then nag-reply. Ano raw ang pinagsasasabi ko? Hindi raw totoo yun. Aba, patay mali siya lang. Itinanggi niya sa akin, DJ Rocky, na engaged na siya. Nagmanid ako sa mga sinasabi niya. Gustuhin ko mang magalit. Pero mas nakakaramdam ako ng pagod na intindihin siya. So go with the flow na lang ako. Gaya nung panahon na sunod-sunuran ako sa kanya nung kami pa. COVID lockdown, nagpatuloy kaming magkita ni Aldrin. Dahil manhid na ako. Wala na akong pakialam sa nararamdaman niya at sa ibang tao. Hindi ko na rin naisip na may girlfriend siya. At kung sino ang masasaktan ko sa ginagawa namin. Basta ang nasa isip ko lang, nung time na yun, ay ang kasalukuyang kaligayahan ko, nakasama siya. Sinamantala ko ang panahon na kasama ko siya. Dahil alam ko na hindi ito magtatagal. And as usual, todo sex na naman kami. Sinasamantala ko lang habang nasa Pilipinas pa siya. Kasi nga alam ko na anytime, iiwan niya ako. DJ Rocky, ano pa namang laban ko sa babaeng may visa? Alam ko rin naman na mas pipiliin niya yon kaysa sa akin. Kasi sino ba naman ang ayaw makapunta sa Amerika at magkaroon ng magandang buhay? November 2020. Umalis na si Aldrin. Tuluyan na siyang nagpunta sa Amerika. And as usual, hindi siya nagpaalam sa akin. Nalaman ko na lang kasi hindi na siya nagparamdam nung birthday ko. Umalis na pala siya. Nag-post siya na nagpapaalam siya at nagpapasalamat sa mga naging katrabaho niya, sa mga kaibigan niya. Pero sa akin, hindi, ni ha, ni ho, wala. Kahit isang chat o kahit isang text, wala. Sobrang sakit, DJ Rocky. At kapag naaalala ko, bigla na lang tumutulo ang mga luha ko. December 2020, nalaman kong formal na siyang nag-propose sa girlfriend niya. Then March 2021, ay kinasal na siya sa US. Hindi na siya bumalik pa ng Pilipinas. Aminado ako sa sarili ko na nag-antay ako ng paliwanag niya. Yung tipong baka sakaling isang araw makatanggap ako ng chat mula sa kanya na naglalaman ng kanyang paliwanag o naglalaman ng pamamaalam niya. Pero ni isa na chat o text bago siya ikasal ay wala na akong natanggap. And that time, nakapagdesisyon na ako na i-block na siya sa buhay ko at tuluyan na siyang kalimutan. Sana ay may natutunan kayo sa aking kwento.
Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Bianca. At ito, ang aking secret file.